Dito naman tayo sa chicken. Yung chicken daw, lalagyan natin ng sesame oil. Ito yung sesame oil. Ayan, ito na siya. Lalagyan daw natin siya ng sesame oil. Sabi ni Sharon, para masarap daw. Mamaya hihiwain ko siya. Ayan. Lalagyan natin siya ng sesame oil para masarap. Bago siya hiwain. Maraming salamat sa nagturo. Sharon from Winnie's Menu. Ayan, chicken hainan. Tapos yung rice is chicken, rice hainan ba yun? Nakalimutan ko kasi kung ano yung pangalan. Basta yun na yun. Tapos lalagyan ng, ayan, siguro okay na yan.